Kami, ang mga construction worker na walang sawang araw-araw nagtatrabaho ng masigasig. Kahit anong klaseng trabahong construction, hindi namin palalampasin. Kahit anong araw, wala kaming tatanggihan. Ano naman kung wala kaming pahinga? Sa amin, bawal ang pahinga. Hindi kami dapat mamahinga dahil sa mga pamilya na umaasa lang sa maliit naming kinikita. At kahit ang ulan, ang matinding init, hindi kami kayang pigilan na ang trabaho namin ay magampanan. Ganyan kaming klase ng mga construction worker.